Magandang umaga Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes, Oktubre 24, 2019. Narito na po mga balitang pumapagaspas sa mampanig ng Pilipinas. Ako po si Nelson Lubao. Ito ang Agila, Pilipinas sa ulo ng mga balita. COMELEC nakahandang magsagawa ng special election sa posisyon ng pagka-vice-presidente. Mahigit 6 na milyong pisong halaga ng shabu nasabat ng PIDEA sa Pasay City. Exclusive local manufacturers nahihirapang umasenso ayon sa Federation of Philippine Industries. At pag-aproba sa 600 pesos rice subsidy ng mga magsasaka, minamadali na sa Kamara. Nakahanda umano ang Commission on Elections o COMELEC na magsagawa ng special election sa 3 probinsya sa Mindanao, kaugnay sa electoral protest ni dating Senador Bongbong Marcos Jr. Pero ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, depende na ito sa pasya ng Presidential Electoral Tribunal na siyang humahawak sa kaso. Ang pahayag ng COMELEC ay sa harap na rin ng pending petition ni Marcos sa annulment ng election results para sa posisyon ng pagka-vice-presidente sa Maguindanao, Lanao del Sur at Basilan. Unang iginit ng kampo ni Marcos na nagkaroon ng terorismo, pananakot, dayaan at pangaharas sa panahon ng elections noong 2016. Ayon kay Jimenez, kailangang matukoy muna ng PET kung nagkaroon nga ng failure of election sa mga nabanggit na probinsya para magbigay daan sa pagsasagawa ng special elections. Handang sumailalim sa lifestyle check sina Police Lieutenant General Camilo Cascolan at Police Major General Guillermo Alyazar na kapwa kandidato bilang susunod na PNP Chief. Hindi naman direktang masagot ng isa pang contender na si PNP OIC Lieutenant General Archie Gamboa ang tanong kaugnay ng lifestyle check. Ipinauubaya na raw niya sa Pangulo ang desisyon sa pagpili ng susunod na hepe ng PNP. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Kapwa kumasa sa hamon ni AXIS Representative Eric Yap na sumailalim sa lifestyle check ang dalawa sa mga kandidato bilang susunod na PNP Chief. Si PNP Deputy Director for Operation Lieutenant General Camilo Cascolan. Go ang sagot sa hamon, habang no problem naman ito para kay Directorial Staff Chief Major General Guillermo Alyazar. Pero si PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa, hindi direktang sinagot ang hamon. Remember, there's a vetting process of which is being undertaken by the Office of the President. So whatever the suggestions of the public on how the President should choose the next Chief PNP, I suggest we respect the President. Should it include lifestyle or any other kind of vetting, I suggest and I fully recommend that we leave it up to the Office of the President, who is actually mandated by law to choose the next Chief PNP. Git ni Gamboa, pilit niyang inihiwalay ang kanyang pagiging OIC at isa sa mga kandidato bilang susunod na PNP Chief. Kaya ito na rin daw ang huling pagkakataon na sasagot siya sa tanong na may kinalaman sa PNP Chief post. I will say this once and again from here on, I will not comment anything, especially kung involved doon ang question sa pagiging candidate ko. Thank you very much. Lumutang ang hamon ng lifestyle check. Kasunod na rin ang pagbaba sa pwesto ni PNP Chief Oscar Albayalde sa harap ng pagdadawit sa kanya sa kontrobersyal na drug operation sa Pampanga noong 2013. Samantala, kansilado ng schedule ng nakatakdasa ng change of command sa PNP sa Oktubre 29. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Samantala, nagtakda na ng petsa ang Department of Justice para sa muling pagsasagawa ng pagdinig kaugnay sa mga kaso ng Ninja Cups. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, pinadalhanan ng subpina ng DOJ si dating PNP Chief Oscar Albayalde para paharapin sa susunod na pagdinig. Itinakda ang pagdinig sa November 5. Kasabay nito, inatasan ng DOJ ang mga respondent na magsumite ng counter affidavit sa naturang petsa.
Magugunitang isinama ng PNP CIDG ang pangalan ni Albayalde bilang respondent sa kaso hinggil sa kontrobersyal na operasyon sa Pampanga noong 2013. Si Albayalde ay harap ng reklamong paglabag sa Section 27 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act na tumutukoy sa misappropriation, misapplication o failure to account for the confiscated or seized drugs. Mahigit 6 na milyong piso ng shabu ang nasabat ng Philippine Drug Enforcement Agency sa dalawang drug suspect sa Roas Boulevard, Pasay City. Ang mga suspect ay nagsabing hindi daw nila alam na shabu ang ipinadala sa kanila kapalit ng ipinangakong pera. Si Erlo Bringas sa detalye. Tumambad sa mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency ang isang malaking plastic ng shabu na ito na may timbang na halos 1 kilo sa ikinasan nilang bypass operation sa Roas Boulevard, Pasay City. Arestado ang dalawang drug suspect na si Jane Morales at Eliazar Santa Ana. Ayon sa PIDEA, ang mismong target sana makakatagpo na nagpanggap na poster buyer pero ibang taong humarap sa operatiba kaya hindi nila nahuli ang target. Nanood na siya sa malayo kasi hindi talaga natin kilala kasi yung source yung transaction through phone lang. So binigay na yung cellphone sa isang suspect, pinadala niya tapos para magkaabutan, but this is still a Muslim syndicate na. Ang ano nila, Muslim group pa rin yung big boss nila. Todo tanggi naman ng dalawang naaresto at anila, ipinadala lamang ito sa kanila at hindi nila alam na shabu ang laman nito. Pagkabigay mo ng yan na daw pong bag, may bibigay daw po sa akin, yun, bibigyan daw po niya ako ng 20,000, yun lang po. Hindi ko naman po binuksan yan para alamin kung ano po yan. Damay lang po ako. Hindi kayo magkakilala? Magkano po? Sa yung anak po niya, tropa ko lang po. Nasabat sa mga suspect ang shabu na nagkakalaga ng 6.8 million pesos. Mahaharap sa kasong paglabag sa dangerous drugs sa mga naarestong suspect. We'll also file a case sa kasama nila na who was able to elude arrest na nakatakas ngayon sa operation. Para sa Eagle News, Erlo Bringas, IM 1B25. Inaresto naman ng PNP Anti-Kidnapping Group ang dating alkalde ng San Antonio, Zambales dahil sa pag-iingat ng mga hindi lisensyadong baril. Sa bisa ng search warrant, hinalughog ng mga pulis ang bahay ni dating Mayor Romeo Lonsanida, 73 anyos, sa Barangay Burgos, San Antonio, Zambales. Nakuha sa kanyang bahay ang isang M14 at M1 Garand Rifle at mga bala. Ay kay PNP KG spokesperson Lieutenant Colonel Elmer Sereno, ikinasa ang operasyon laban kay Lonsanida dahil protector umano ito ng Ricardo Peralta Kidnap o Ransom Group. Itinanggi naman ng alkalde ang akusasyon. I've never done that in my life. And I do not protect anything. I'm also a doctor. I got to preserve life. When in fact, I just a while ago, I was reading the affidavit, and one certain Peralta, I don't know, I forgot the first name, Ricardo, sir? Ricardo Peralta, I did not finish but he was the one, I was harboring him, I think that was the cause. But I never knew this guy. Samantala, patay naman sa isang buy-bust operation ng isang drug suspect nang ito'y manlaban umano sa mga otoridad sa San Jose del Monte, Bulacan. May report ang ating correspondent, O'Neil Manuel. Patay ang isang hinihinalang drug suspect pagkatapos nitong makipagbuno sa mga pulis sa barangay Gio Phase A, Ibayo, San Jose del Monte, Bulacan sa ikinasang drug buy-bust operation kagabi. Kinilala ang napatay na suspect na si Carmelito Espineda, 26 taong gulang, taga barangay Gio, San Jose del Monte, Bulacan. Bukod pa rito ay sangkot ang suspect sa pagnanakaw sa iba't ibang lugar kaya may mga nakabinbin na kaso ito sa korte.
Ayon kay Kagawad Red Chris Andrada ay may mga natatanggap silang reklamo sa kanilang barangay na iba't ibang kaso tulad ng pagnanakaw at bentahan ng droga, kaya nagsagawa ng operasyon ang operatiba ng San Jose del Monte PNP upang dakipin ang mga ito. Actually po, isasama ko dami ngayon sa Waslis kasi hindi ko pa totally alam yung, kasi bago nga siya rito, hindi ko pa alam yung pangalan niya, pero yung mukha niya po ay identified na nagbibenta ng droga rito sa amin. Tapos po yung natatanggap namin mga reklamo dyan, tulad yung mga away, ang tagaan, ang babarilan. Pilit naman tinatanggi ng pamilya ng sospek na walang kinalaman ang kanilang kaanak sa mga iligal na gawain. Na-recover ng SOCO team sa napatay na sospek ang plastic na hinihinalang shabu, kalibre 38 baril at 500 pesos bill marked money. Mula rito sa San Jose del Monte, Bulacan, para sa Eagle News, Unil Manuel, IM1 with 25. Ang iba pang balitang pumapagaspas sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Maluwag ang importation policy na umiiral sa bansa. Ito pong idinadaing ng mga local manufacturer bukod sa problema sa smuggling. Sa unang bahagi ng special report, alamin natin ang epekto ng smuggling sa negosyo, gayon din sa kaligtasan ng mga mamamayan. Ilalahad ito sa report ni Gerald Ranyas. Exclusive. Isa sa malalang problema ng bansa sa larangan ng sustainable local production ay hirap mapalakas ang ating mga local manufacturer dahil sa kakulangan ng suporta at colonial mentality ng mga Pinoy. Sa eksklusibong panayam ng Eagle News Team kay Federation of the Philippine Industries Incorporated Chairman of Anti-Smuggling Committee, Jess Aranza, ipinaliwanag dito ang mga aspeto kung bakit ang domestic production ng mga local manufacturer ng bansa ay hirap umasenso. Problema ng bansa natin, kung mapapansin mo, ang mga manufacturing companies, hirap umasenso, hirap magpalaki. Bakit? Sapagkat dito sa ating bansa, kulang ang pag-patronize ng mga locally produced products. Una siguro, mayroon tayong tinatawag na colonial mentality. Import. Kaya nakikita mo, maski yung mga nagbebenta, ang sisigaw nila, import quality, export quality. Yan.
So, kailangan malakas ang market mo dito bago ka makapagkompetensya sa world market, sa export. Ang tanong, malakas ba rito? Hindi. Bakit? Sapagkat dito sa bansa natin, maluwag. Pangunahin na rito ay ang malalang problema sa smuggling kung saan bilyong-bilyong piso ang nawawalang buwis ng bansa taon-taon. Isa pa ang maluwag na polisiya sa importation kung saan na ilalagay sa alanganin ang kalidad at kaligtasan ng mga consumer. Kinumpara ko ang figure ng IMF. May figure ang IMF International Monetary Fund. Kung ang nawawala sa bansa natin is about 230 billion pesos kada taon. Ngayon, tanong, how accurate is my figure? So, hindi kami na-satisfy, baka kukwestiyonin kami. Pinaaral ko yung last year lang sa University of Asia in the Pacific. At ang resulta, 8 industriya lang ang nawawala sa atin is about 250 billion pesos. So, magkatugma. Kung ito'y smuggle. Number 1, mas mababa ang presyo. Sapagkat ang smuggle, dalawang bagay. Isang substandard, yung wala sa kalidad, isa naman, binabaan ang presyo. Upang makatipid, makasubi. Pero yung substandard naman, bababa rin sapagkat kulang sa kalidad. Pero ang risk dito sa quality is ang mga kababayan natin sapagkat binibigyan natin ng pagkain o kaya gamit na tinatawag na life-threatening. Baka bumagsak ang building sa bakal, baka bumagsak ang salamin at may mamatay. Isa na rito sa mga apektado ng smuggling at maluwag na importation ay ang lokal na industriya ng flat glass. Ang nag-iisa lamang sa bansa ang dating kilalang Republic, naging pagmamayari ng kumpanya ng Hapon na Asahi, na ngayon ay kilala na bilang pioneer float glass manufacturer matapos mabili ng isang Pilipino. Nakaka-proud raw sana dahil sa wakas under management ng mga Pilipino, subalit kasama nitong na-acquire o namana ang problema sa pagkalugi dahil sa hindi patas sa polisiya at pinapatay ng napakaluwag na sistema ng importation. Up to now, sir, we're still struggling for survival. In effect, nga bumababa pa nga dahil nga hindi na nabalik sa mandatory. Yung may smuggling, hindi naman completely ma-eradicate, which is really difficult naman to eradicate completely smuggling. Yung mandatory namin nga hindi pa maibalik sa yung product namin hindi pa mabalik under mandatory. So ang daming factors, kaya we're fighting for survival. Yung president po namin, very passionate about the company. So talagang pinipilit niya, nilalaban niya po talaga. But of course, kailangan po namin ng help ng government. Lalo na po marami empleyadong nagde-depend po ng livelihood nila sa company. So yung post namin, syempre ayaw naman niyang mawalan kami ng trabaho, di ba po? So yung mas concerned siya actually sa mga employees which has been here since katulad ko pa pioneer, di ba sa the only manufacturing glass plant in the Philippines, nakakalungkot naman sir kung mawawala pa kayo. Gayunman sa kabila ng pagkalugi, sinisikap ng kumpanya na labanan ang mga substandard na glass importation sa pamagitan ng pag-maintain ng high-class standards na pinangangalagaan nila sa haba ng panahon. Kailangan dumatiyak na pasado sa standards ang mga glass na ginagamit sa mga infrastructure dahil buhay raw ang nakasalalay dito. Kung kami po as a local manufacturer, ina-assure namin mag-produce ng world quality glass na sumusunod po kami sa Philippine standards. Dapat po yung imported glass po, ganun din sana. I mean, pareho lang dapat kami kung tayo po naghihigpit to assure the safety of the consumers, much more so po yung imported glass. At kasi sir, other than affecting our company, mas concerned kami sa consuming public. Paano kung bumili po sila ng substandard glass? Paano yung safety nila? Mas concerned po kami sa consumers talaga. Bukod dito, hirap ding habulin ng mga sindikato nito kapag nangyari ang aberya o aksidente. Kaya ang Federation of Philippine Industries na binubuo lamang ng mga manufacturers, pinaglalaban namin, sinusuri namin ang mga smuggle goods, hinahanap namin ang mga smuggler, hinahanap natin ang mga nagpalusot ng mga produkto
whether direct smuggling or indirect smuggling, upang mabigyan ng proteksyon ang local industry natin na siyang nag-iempleyo ng mga Pilipinong manggagawa. Matatandaan dati nang ipinatupad ang mandatory standard sa bansa at pansamantala lamang itong inalis dahil sa isyu ng port congestion noon at nito lamang ibinalik na ito ng DTI pero hinarang ang implementation nito ng mga importers. Pero nung nawala na ang port congestion, binalik ang mandatory. Nung ibinabalik ang mandatory at na-issue na, nagreklamo na itong mga importers. Nag-file ang isang grupo sa Makati Court, ang isa namang grupo sa Pasay, at parehong mga napakadaling binigyan ng injunction. Anong ibig sabihin ng injunction? Ibig sabihin, oy, Department of Trade and Industry, product standard, yung trabaho yan ng Department of Trade, bawal yan, hindi mo muna pwedeng ipairal yan. Ngayon, ang tanong, bakit ba pinairal ng Department of Trade? Hindi dahil paboran kung sino man. Ang purpose ng Department of Trade, ma-maintain ang kalidad upang hindi mailagay sa alanganin ang buhay ng mga consumer natin, mga tao natin. Kaya masakit raw isipin para sa local manufacturer na kung gaano nila pinapahalagan ang kalidad ng kanilang produkto ay nababaliwala lamang ito sa pagpasok ng mga substandard na produkto. Kami dito ginagawa namin lahat ng paraan para makontrol yung quality. Di bali na kung medyo mas mahal yung namin mga proseso basta lang mapasiguro yung safety. Tapos ngayon sasabihin natin yung market share namin napapalitan ng mga imported na basta-basta na lang pumapasok na wala man lang quality control na hindi naman sinasabi na lahat but may mga pumapasok na hindi man lang natitest. Kumbaga kami as a manufacturer regular yan. Oras-oras halos sine-check namin yung quality. Tapos yung every year din ino-audit kami ng DTI dahil kami ay PS mark certified. So dapat yung mga pumapasok dadaan din sa ganung proseso. Kaya naman ang panawagan ng ating mga local manufacturers sa gobyerno na seryosohin at tuldukan na ang smuggling at ipatupad ang mandatory standards, paigtingin ng mga pulisiya na magpuprotekta at magpapalakas sa ating mga local manufacturer. Kaya sir, nilalaban talaga namin yung maging mandatory yung salamin. Yung sinabi niyo na yung word, risk. Peace for the consuming. Hanggat hindi natin nasusupil itong mga illegal na pumapasok sa ating bansa, na pumapatay, kinakain ng merkado ng mga domestic manufacturers, na ang empleyado yung mga kapwa natin Pilipino, mahihirapan. Kailangan talagang tutukan natin yan. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, IM1, 225. Samantala, ang pag-approbra sa Joint House Resolution para sa 600 pesos na rice subsidy ng mga magsasaka minamadali na sa Kamara. Mga benepisyaryo humirit naman ng dekalidad na bigas. Dekalidad na bigas ang ipamahagi sa kanila. Si Eden Santos sa detalye. Target ng House Committee on Agriculture and Food na agarang maipasa ang Joint House Resolution na magbibigay ng 600 pesos na rice subsidy sa mga magsasaka. Sa pagdinig ng komite na pinamumunuan ni Quezon Representative Mark Enverga ay hiniling nito sa Malacanang na sertipikahang urgent ang nasabing resolusyon. Layo ng Joint Resolution na bilhin ang 6 palay ng mga magsasaka gamit ang 6.7 bilyong pisong pondo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4 Ps ng Department of Social Welfare and Development, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture at National Food Authority. Is there an initiative that this particular joint resolution will be certified by the Executive Department? If this will be approved by the House and then forwarded to the Senate, we can work for the immediate certification. Handa na umano ang DSWD-DA sa implementasyon ng rice subsidy sa oras na maaprubahan nito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang 600 pesos na rice subsidy ay unang ipamamahagi sa 6 na rehiyon bilang pilot areas. Kabilang na rito ang Regions 1 hanggang 6 kung saan ay agarang bubuksan ang mga warehouse at outlet ng NFA.
DSWD registers its support to this joint resolution as an initiative to help our local farmers. In fact, just to give some updates to the committee, we have been discussing this initiative since September with Department of Agriculture and NFA, and currently we are drafting the joint memo circular in terms of the mechanics in the distribution of rice to the poor-piece beneficiaries. So we are only awaiting for the approval of this resolution so that, one, we can already transfer the funds as initially discussed to the NFA to be able to, for NFA to buy palay to the local farm. It's not the DSWD who will buy palay to the farmers, but it's NFA. We will only transfer the funds to NFA. Doon po sa pag-aamyenda, maliwanag naman po na kanya nating inaamyenda ngayon because there are some rules that the DSWD has to follow, and that is limited po sila na talagang cash lang po yon. And DSWD concurred that limitation should be given flexibility because there's a reason on why we should be doing it. Kanya nga po, ang palagay ko po ang amyenda, hindi naman po sinasabing bigas lang. Isama lang po ang bigas. That can be an alternative or another option. That should be made very clear. Number two po, Mr. Chair, we have to also have to consider that there are urgent, immediate concerns that we need to address here, and one of that concern is the lowering palay farm gate. Yung po napaka-immediate po nun. We are not only concerned about the farmers, we're also concerned about the four-piece, and there is a recognition that some of them, if not most, are also farmer, might be benefiting from this. Okay, in the discussion we're in, tiningnan naman po natin very surgical eh. We are not totally reinventing the wheel. The way on how it should be distributed by cash, it's almost similar. This time, DSWD will be working with NFA in coordination. NFA will be opening all its offices for the concerned pilot, and DSWD will be opening their local offices to coordinate. Almost pareho rin po ang pagdidistribute natin, but surgical bigas po ngayon yun. Hirit naman ng mga benepisyaryo, tiyakin ng DSWD, DA at NFA na magandang klase ng bigas ang ipamahagi sa kanila at siguruhin mga magsasaka talagang makikinabang sa nasabing subsidy. Kasi ang ano po dito, yung sa 600, di ba, pumapatak po na 30 pesos per kilo, no? Samantalang yung ba ay mababawasan pa, masisigurado po ba na maibibigay yung magandang kalidad at yung saktong kilo na para doon sa aming makukuhang rice subsidy. Sa huli, eto pa rin po yung aming kung sakasakaling bibigyan ng pagkakataon at nire-recommenda pa rin namin na manatiling cash ang aming matatanggap at bigyan kami ng kalayaan na pumili ng bigas para sa aming pamilya. Aalala lang po sapagkat gaano na naman kasigurado na ang talagang matutulungan nito ay yung local farmers. Sa kabila nung napakahigpit ng NFA, sa pagbili ng qualified, quality rice produce, palay produce ng mga magkasaka. Sa Nueva Ecija, mas marami po yung nababackload na palay pag dinadala doon sapagkat yung classifier ay makakita lang ng isang bukbok. Kahit patay ito, ay pinababalik. Nakakalungkot sapagkat yung mga magsasakang mahihirap ay umuupa ng 7,000 pesos per load, mag-hire ng ELF. Pagdating mo sa NFA, kung wala kang kakilala, kung wala kang backer, balik yung palay mo. Kahit sabihin na pwede naman sanang bilhin na mas mababang presyo. Mahirap magbitbit ng 40 kilos, 20 kilos. So pag bumili ba kayo doon sa rice subsidy nyo, hindi nyo binibitbit. Binibitbit rin naman. So kunting tiyaga lang, let's balance now the farmers and the consumers. Mas mahirap na hindi natin balansin, and
Pag hindi natin nabalanse yan, the hostage always is the RTL, the Rice Tarification Law. Huwag natin gawin yon. Because pag hindi natin binalanse the consumers and the farmers, RTL ang bagsak. Sasabihin na bakit? Kasi mali ang law. Well, maybe siguro yung mga birth pains natin, but we are piloting in 6 regions. Whatever is the result, sinasabi kanina ni Director Gabuya, whatever is the result, the learning experience in our 6 provinces pilot, then if we can adopt that under the GEA in 2020, we'll adopt that. If there are things to be polished, then we'll polish that. Yun naman ang punto natin. On the side of the councilor, sir, we are 47 years already na namimili. 47 years din kami nagkipag-information campaign on our quality because we store palay. Hindi yun namin kayo gagadyan ng meal benta, but we are a food security agency and we have to store. And in order for us to have longer storage, is that we have to buy quality palay also. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Sa ibang balita naman, nagpositibo ang ilang processed meat products sa African swine fever. Batay po ito sa laboratory report na nilabas ng Bureau of Animal Industry. Ayon sa report, positibo sa ASF ang hotdog, longganisa at tosino na kanilang isinailalim sa laboratory test. Ngunit hindi po pinangalanan kung anong brand ang mga ito. Inilabas ang report matapos ipang-utos ni DILG Secretary Eduardo Año sa mga local government units na payagang makapasok ang mga meat processed products. Ibinida naman ang pinakamalaking binalonan longganisa pasta. Ito po sa paglulunsad ng Food, Music and Art Festival sa lalawigan ng Pangasinan. Silipin po natin sa report ni Nora Dominguez. Tampok ang ipinagmamalaking binalon ng longganisa pasta sa isang linggong aktibidad ng provincial government at ng kilalang mall sa kauna-unahang pagkakataon ng paglulunsad ng Pangasinan Food, Music and Art Festival sa lalawigan. Umabot sa 25 kilo ng spaghetti pasta, 15 kilo ng binalon ng longganisa, kalahating kilo ng fresh basil leaves, 3 kilo ng bawang, 3 kilo ng sibuyas, 5 litro ng mantika, 15 litro ng coconut cream, 5 malalaking parmesan cheese, 1 malaking chicken powder, 10 bote ng gisadong alamang, 1 kilo ng green chili at 200 gramo ng paminta ang inihandang pinakamalaking longganisa pasta kung saan ay tampok ang ipinagmamalaking binalon ng longganisa. Maliban sa pinakamalaking binalon ng longganisa pasta ay binida rin ang mga makukuling ng artworks ng Pinangkasakoy Artist Circle na kinabibilangan ng mga magagaling na artist na taga Pangasinan. Natunghayan din ang mga pinagmamalaking sayaw at awitin sa lalawigan. Layunin ng inilunsad na aktibidad na iangat ang kabuhayan ng mga local producers sa probinsya. Mula sa Pangasinan, para sa Eagle News, Nora Dominguez, IM1 25. Ang ibabang balitang pumapagaspas sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa, BioSN. Hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Madeline Villar-Moratillo. Ako po si Cristal Pisalbon at araw-araw ninyong makakasama sa Agila Provincia. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Ibinunyag ni Senador Richard Gordon na ang karamihan sa 12... Tamang impormasyon. Sabi ng Senador, matindi ang pagkakadismaya ng Pangulo sa mga... Patas. Hinimok naman ni Guevara ang mga DOJ officials at police na magdiwang. Wala nang isiningit na pork barrel sa panukalang budget para sa susunod na taon. We're very confident that this bill will pass. Tapat. Batay sa pinakahuling report, nakapasok na sa lalawigan ng Pangasinan ng mga karne ng baboy na kontaminado ng African swine fever. Tim Con walang aaksayang panahon bilang bagong head coach ng Gilas Pilipinas. Nakuha ni Juan J.M. Omboy ng Trackma Knights ang panalo laban kay Almerito Penetrado ng Trackma Warriors. Asuman nyo kabuuan ng mga balita ng Agila, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. At Mata ng Agila Weekend, Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito sa himpilang naghahatid ng mga makabuluhang balita, edutainment,
at isyong may kinalaman sa teknolohiya. Net 25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Umapila si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa mga pamilyang nakatira sa gated subdivisions at condominiums na payagang makapasok ang mga doktor para sa bakuna kontra polio. Sabi ni Mayor Belmonte, hinihiling nila ang pakikiisa ng homeowners associations at building officials para matiyak na ang lahat ng mga bata na ang edad ay 5 taon pababa ay mabakunahan. Ang door-to-door vaccination kontra polio ay patutupad maging sa mga pribadong subdivision at high-rise condominiums. Ito po'y mula October 14, nasa 160,000 na mula sa 274,785 na bata sa Quezon City ang nabakunahan. Kinakailangan daw pong pag-aralang mabuti ng Department of Energy o DOE ang panukala na itaas ang biofuel content sa diesel para makatulong na maabsorb ang oversupply sa copra industry ng bansa. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, na chairman ng Senate Committee on Energy, nananawagan siya kay Energy Secretary Alfonso Cusi na agad ipatawag ang National Biofuels Board o NBB at lumikha ng polisiya na makatutulong para mapalago ang local biodiesel production. Kailangan na niya na pag-aralang mabuti ng DOE at NBB ang long-term feedstock availability bago maglabas ng anumang desisyon tungkol sa mas mataas na blend ng cocoa methyl ester sa mga diesel product. Sabi naman ng DOE, pinag-aaralan na ng Technical Working Group ang feedstock at problema sa presyo na patuloy na nakakaapekto sa biofuel industry. Samantala, nakahanda na ang Manila International Airport Authority o MIAA sa pagdagsa ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport sa susunod na linggo. Ayon kay MIAA General Manager Edmond Real, all set na ang Oplan Biyaheng Ayos sa NAIA. Magkakaroon din anya ng Oplan Desk na pangasiwaan ng MIAA Operations, Public Affairs, Police at Medical Team sa lahat ng NAIA terminals. Samantala, hinihikayat ng Philippine Airlines o PAL ang mga pasahero na dumating sa paliparan 3 oras bago ang departure. Kasunod ito sa inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong babiyahe sa mahabang bakasyon sa susunod na linggo. Ayon sa PAL, mula October 25 hanggang November 4 ay hinihimok nito ang mga pasahero na dumating ng maaga sa paliparan para maiwasan ang anumang abala. Para sa mga international flight naman, dapat 3 oras bago ang departure ay nasa paliparan na at 2 oras naman bago ang departure para sa domestic flights. Nagpapaalala rin ng PAL sa mga pasahero na regular na i-check ang kanilang flight status at terminal assignments bago magtungo sa paliparan. Inatasan ng korte ang mga umano'y recruiter ni Mary Jane Veloso, ang Pilipinang nasa death row sa Indonesia, na magkomento sa inilatag na tanong ng prosecution para dito. Kasunod po ito ng pasya ng Korte Suprema na payagan si Veloso na tumestigo sa pamamagitan ng deposition paper laban sa kanyang mga recruiter na sina Maria Cristina Serio at Julius Lacanilao. Sa inilabas na kautusan ng Nueva Ecija Regional Trial Court Branch 88, binibigyan sina Serio at Lacanilao ng 5 araw matapos matanggap ang kautusan para makapaghain ng komento sa mga tanong para kay Veloso.
Oras na mabigo ang dalawang akusado, kinokonsidera na ito bilang non-objection o walang pagtutol. Batay po sa ulat, agad na isinumite ng prosekusyon ang mga panukalang tanong para sa direct examination kay Veloso matapos ang naging ruling ng Korte Suprema noong October 15. Gayunman, naghain ng urgent motion ang mga abogado na Seryo at Lacanilaw na humihiling na ipagpaliban ang kautusan dahil hindi pa nila pinal ang desisyon ng Korte Suprema. Ang malakas na ulan umano ang naging sanhi ng fish kill sa Las Piñas, Parañaque Wetland Park sa Manila Bay noong October 10. Ito naman ay ayon sa Department of Environment and Natural Resources. Sabi ni DNR Secretary Roy Simato, lumabas sa resulta ng initial water quality test na ang fish kill ay nagresulta mula sa mababang concentrations ng dissolved oxygen sa tubig. Paliwanag naman ni Domingo Clemente, Regional Director ng Environmental Management Bureau ng National Capital Region, ang mababang level ng dissolved oxygen ay dahil sa naranasang malakas na mga pag-ulan na nagdulot ng polusyon sa open sea. Samantala, sinabi naman ng DNR na patuloy nilang imo-monitor ang kalidad ng tubig sa Las Piñas, Parañaque Wetland Park para matiyak na hindi ito makakaapekto sa ginagawang rehabilitasyon ng Manila Bay. Ang iba pang balitang pumapagaspas sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Tamang impormasyon, napapanahon, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang pakabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Narito ang 5S strategy kontra dengue. Search and destroy breeding places. Hanapin at alisin ang pinangingitlugan ng lamok. Secure self-protection. Gumamit ng mosquito repellent, kulambo o mahahabang damit. Seek early consultation. Kaagad kumonsulta sa mga manggagamot para maiwasan ang komplikasyon. Support spraying to prevent impending outbreak. Pahintulutan ang fogging kapag daybreak. At sustained hydration. Uminom ng maraming fluid, partikular ng tubig. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Pia Okot Galang at araw-araw tayong magkasama sa Mata ng Agila dito sa Net 25 at OSN, siguradong at home ka dito. Dalawamput-anim na miyembro ng New People's Army sumuko sa Laguna. May report si Edna Mayores. Pinangunahan ng pinagsanib puwersa ng 2nd Infantry Jungle Fighter Division ang pagharap sa mga media ang nasa 26 na miyembro ng New People's Army na pawang sumuko sa pulisya at militar na ginanap sa Camp Vicente Lim, Canlubang, Calamba City, Laguna. Katuwang ang Philippine Army at PNP Calabarzon ang pakikipagnegosasyon sa mga rebelde na mga kabilang sa grupo ng Sub-Regional Military Area
na pawang mga nag-ooperate sa lalawigan ng Rizal, Laguna at Quezon. Ayon kay PNP Calabarzon Director Police Brigadier General Edward E. Carranza, magkakasunod umanong sumuko ang mga NPA sa pinagsanib na elemento ng Regional Intelligence Division at Regional Mobile Force Battalion 4A nitong nakalipas na araw. Sangkot di umano ang nabanggit na grupo sa mga extortion activities, kabilang ang pagsunog sa mga heavy equipment sa lalawigan ng Quezon. Dagdag pa ni Carranza na ang ginagawang pagsuko ng mga rebelde ay bahagi ng whole nation approach sa pakikipagtulungan ng local government unit at isa ito sa mga estratehiya para matuldukan na ang communist armed conflict sa bansa. Siyam sa mga 26 na mga rebelde ay mga babae at 17 naman ang lalaki, kabilang ang ilan sa minor de edad. Isinuko din ng grupo ang iba't ibang uri ng kalibre ng baril, mga bala, rifle, grenade, blasting cuff at mga serbisibong dokumento. Mula sa Laguna, Edna Mayores, Eagle News. Mahigit 6 na raan naman ang nagsipagtapos at naging isang ganap na sundalo ng Philippine Army. Isinagawa ang graduation ceremony sa Tabak Grandstand sa Labangan, Zamboanga del Sur. May report si Eric Bachelier. 649 ang nagsipagtapos bilang bagong sundalo ng Pilipinas na ginanap sa Kamsang-an, Upper Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Kinabibilangan ito ng 5 class na ang 3 class ay nabibilang sa 1st Infantry Tabak Division habang natirang 2 naman ay sa 11th Infantry Battalion sa probinsya ng Sulu. 27 naman ang mabibilang sa 54th Engineering Brigade na nakabase sa Zamboanga City. Naging tampok din sa nasabing aktibidad ang pagkakatiwala sa kanilang mga magiging sandata o armas bilang isang instrumento laban sa mga kumakalaban sa pamahalaan, sabay ang disiplina sa sarili. Naging panauhing pandangal ang gobernador ng Sulu na si Governor Abdu Sakurtan at Zamboanga del Sur Governor Victor Yu. Ayon naman sa commander ng 1st Infantry Tabak Division na si Major General Roberto Ancan na nagpapasalamat umano siya sa sibak at tiyaga ng mga pamunuan ng division sa humubog sa katingian at lakas ng isipan ng mga sundalo, partikular na doon sa mga nanguna sa pagbibigay ng pagsasanay sa mga nagsipagtapos ng mga bagong kasundaluan upang maging tunay at ganap ng tagapaglingkod at tagapagtanggol ng bansa. Para sa Eagle News, Eric Bachelier, I am 1 with 25. Isang truck na may lamang mga batong nahulog sa bangin sa Dinalungan, Aurora. Ang dahilan, nawalan daw po ito ng preno habang bumabagtas sa daan. May report si Pauline Marie Villamar. Isang truck na may kargang mga bato nawalan ng preno sa pababang bahagi ng daan papunta sa tulay ng barangay Ditawini kahapon bandang alas 12:30 ng hapon. Ayon sa driver ng truck na si Marlon, nawalan sila ng preno sa daang pababa at hindi na nakontrol ang tuloy-tuloy na pagbulusok sa bangin. Nagkaroon ng konting gasgas at sugat ang ilang pahinante na sila Gerald Tomake, Randel Torreret at Arnold Persia na residente ng barangay ni Poo. Agad namang rumisponde at binigyan ng paunang lunas ng MDRRMO responders ang driver at mga pahinante. Sa kasalukuyan, sila ay nasa Rural Health Unit upang matingnan at magamot. Mula dito sa Aurora, ako si Pauline Marie Villamar para sa Eagle News. I am 1 with 25. Samantala, mga batas na nagbabawal sa mga tricycle at pedicab na dumaan sa National Highway muling ipinagunita ng Philippine National Police sa Camarines Norte. May report si Orlando Encinares. Matagal nang umiiral ang batas sa pagbabawal sa mga tricycle at pedicab na dumaan sa National Highway sa Camarines Norte. Kaya sa gagawing pagpupulong sa lahat ng mga hepe ng kapulisan ay upang ipaalala na tila nakakaligtaan na ang pagpapatupad nito sa kautusan ng Department of Interior and Local Government o DILG sa lalawigan. Kailangan na anya ang paghigpit sa pagtupad ng kautusan sapagkat mas dumadami pa ang mga sasakyan ngayon. Kailangan din anya na paluwagin ang mga kalsada sa pamamagitan ng road clearing operation na isinasagawa ng local government units ayon kay Camarines Norte Police Provincial Officer Director Police Colonel Marlon Tejada. Bawal dumaan ang mga tricycle at pedicab sa National Highway, subalit papayagan lamang ito kung walang alternatibong ruta sa mga patutunguhan na sakop ng provincial at municipal road at mananatili lamang ang mga ito sa outer lanes kung nasa lugar naman ng Maharlika Highway. Asahan na rin ang madalas na pagsasagawa ng mga police checkpoints sa mga 4 lanes roads sa mga lugar ng bayan ng
ng labo at talisay para sa kaligtasan at seguridad ng mga motorista. Mula dito sa lawigan ng Camarines Norte, Orlando Encinares, I am one with 25. Drug-cleared na raw po ang bayan ng Pura, Tarlac ayon sa PIDEA. Alamin natin sa report ni Azer Bulanadi. Isinagawa ang awarding of certificate for drug cleared para sa munisipalidad ng Pura sa lalawigan ng Tarlac matapos na ideklara ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA na pumasa na sa kanilang pamantayan ang nasabing bayan na ginanap sa Tarlac Provincial Capital na sinaksihan ng mga opisyal ng PIDEA, PNP at ilang opisyal ng local government unit. Ang nasabing sertipiko ay ginawa ni Tarlac Governor Susan Yap Sulit at tinanggap ni Pura Mayor Freddy Domingo na sinaksihan ni na Director 2 Valiente Carino, Regional Chief PIDEA, Provincial Officer Juancho Esteban, Police Colonel David Nicolas Poclay, Provincial Director ng Tarlac Police Major Jim P. Tayag, Chief ng PICAB at Samuel Fernando, BDCP Officer na pawang tumanggap din ng gawad pagkilala. Tumanggap din ng sertipiko gawad pagkilala ang kasalukuyang hepe ng Pura Police Station na si Police Captain Arnedo C. Pineda at dating hepe ng naturang Police Station na si Police Captain Arnel Agapito Serral dahil sa kanilang mahalagang partisipasyon kaya naideklarang drug cleared ang nasabing bayan. Ang bayan ng Pura ay may 16 na barangay na sinasakop at sinasabing ito ay isang tahimik na bayan na karamihan naman sa mga pasimuno o nagdadala ng illegal na droga ay mga dayuhan ayon kay Police Captain Arnel Pineda. Bago nagtapos ang aktibidad, magpit na itinagbilin ni Governor Susan Yap, kina Mayor Freddy Domingo at Police Captain Arnelo Pineda na panatilihin na nila ang magpagiging drug cleared ng nasabing bayan. Sa ngalan ng Diyos Santiago mula sa lalawigan ng Tarlac, Azer Bulanadi, M1 with 25. Estado naman ang isang 37 anyos na lalaki dahil sa umano'y pagbebenta ng pinagbabawal na droga sa Herona, Tarlac. May report naman si Godofredo Santiago. Hindi na nakapalag ang isang 37 anyos na lalaki nang arestuhin ng mga intel ng Station Drug Enforcement Unit ng Herona Police Station dahil sa pag-iingat ng pinagbabawal na gamot sa barangay Magaspak, Herona, Tarlac. Sa panayam ng Eagle News Team sa hepe ng Herona Police Station na si Police Lieutenant Colonel Luis Munar Bintora Jr., indatas na magsagawa ng drug by bus entrapment ang kanyang operatiba sa nasabing barangay na dito nadagip si Mario Guarin sa pagpapanggap ng isang operatiba ng scorer sa suspect. Nabiglang suspect na ang kanyang customer ay isang pulis Herona na pala at hindi na nakapalag ng pusasan ng mga operatiba ang suspect. Nakakapan si Mario Guarin ng 2 maliliit na plastic sachet na Cebu at na-recover ang isang 500 piso bill na marked money na ginamit sa entrapment operation. Dinala ang suspect sa Tarlac Crime Laboratory Office para sa drug test at kinasuhan ng Section 5 at 11, Article 2 ng RA 9165. Mula sa Herona, Tarlac, kasama si Dennis Baidu, ako si Godofredo Santiago, WR1 Way 25. Samantala, mga lingkod bayan at kawani ng gobyerno sa bayan ng Dilasag, Aurora, ipinagdiwang ang Lingkod Bayani 2019. Narito ang report ni Mary Ann Colorado. Mga lingkod bayan at kawani ng gobyerno ng bayan ng Dilasag, ipinagdiwang ang Lingkod Bayani 2019. Masayang naidaos ng mga lingkod bayan at kawani ng gobyerno ang Lingkod Bayani 2019 sa Kasapsapan Beach, Kasiguran, Aurora. Nagsagawa ang mga kinatawan ng lingkod bayan ng Dilasag ng laro na tinawag na Amazing Race 2019 na kung saan ito ay binubuo ng 6 station na may 10 challenges hanggang makarating sa venue, Kasapsapan Beach. Sinimulan ang palatuntunan sa harap ng municipal building ng bayan ng Dilasag na kung saan ito ay nilahukan ng piling kalahok na mula sa LGUs at DepEd sa pangunguna ni Mayor Joe P. Gorospe. Matagumpay na naisagawa ang Amazing Race 2019, bakas sa mukha ng bawat isa ang sayang nadarama ng mga kinatawan ng lingkod bayan at kawani ng gobyerno na talaga namang ito'y isang paraan upang magkasama-sama ang bawat lingkod bayani ng bayan ng Dilasag at magkaroon ng pagkakaisa at banding ang lahat. Mula rito sa Manggitahan, bayan ng Dilasag, ako si Mary Ann D. Colorado para sa Eagle News. I am one with 25. At yan po mga balitang pumapagaspas San Mampanig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito po ang Agila Pilipinas. At sa pangalan ng mga bubuo ng Eagle News Service, ako po si Nelson Lubao. I'm one with 25.
Magandang umaga, ngayon ay Huwebes, Oktubre 24, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulan ng ating mga balita. Russia at Turkey nagkasundong magsasagawa ng joint patrols sa Syrian border para matiyak na aalis ang Kurdish forces malapit sa border ng Syria at Turkey. Democrats tinawag na eksplosibo ang naging testimonya ng isang testigo sa nagpapatuloy na impeachment inquiry laban kay US President Donald Trump. British Parliament binigyan ng initial approval ang panukalang batas na magpapatupad ng Brexit deal ni Prime Minister Boris Johnson. Death toll sa nagpapatuloy na marahas na kilos protesta sa Chile umabot na sa 15. Ako si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Nagkasundo ang Russia at Turkey na magsasagawa ng joint patrol sa Syrian border para matiyak na aalis ang Kurdish forces malapit sa border ng Syria at Turkey. Tinawag ni Turkey President Recep Tayyip Erdogan na historical ang nabuong kasunduan. Nagsagawa ng marathon talk sa southern city ng Sochi sa Russia ni President Erdogan at ni Russian President Vladimir Putin at nabuo ang nasabing kasunduan. Kaugnay nito, sinabi ng Turkey na hindi na kailangan muling maglunsad ng opensiba sa Syria. Dahil dito, pinatibay ng nasabing kasunduan ang pagiging pangunahing foreign players ng Russia at Turkey sa Syria matapos ipag-utos ni US President Donald Trump ang pag-withdraw ng American forces sa nasabing bansa. Она прекращается, и все будет зависеть от того, насколько будут выполняться договоренности.